Dalawa arestado sa illegal na bentahan ng paputok sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Dalawang individual ang inaresto ng Dagupan City Police matapos mahuli sa iligal na pagbebenta ng mga paputok sa isang operasyon nitong linggo sa Barangay Poblacion Oeste. Kinilala ang mga suspect na isang 19 anyos na cabinet maker at isang 15 anyos na estudyante, kapwa-residente ng nasabing barangay. Ayon sa paunang investigasyon, ikinasa ng mga tauhan ng Police Station 3 ang operasyon matapos makipagtransaksyon ng mga operatiba sa unang suspect sa pamamagitan ng online messaging app. Napagkasunduan ng pagkikita at pagdating sa lugar ay natagpuan ng dalawang suspect na may dalang isang kahon na naglalaman ng iba't ibang uri ng paputok. Habang isinasagawa ang transaksyon, nakahalata umano ang unang suspect na pulis ang kausap nito, kaya't nagtangkang tumakas at iniwan ng lugar. Subalit agad itong nahabol at naaresto ng mga operatiba. Nakumpiska sa lugar ang 5 piraso ng Plapla firecrackers at 16 na piraso ng magkakaibang uri ng Baba firecrackers. Ang mga suspect ay sinampahan ng kasong paglabag sa Republic Act No. 7183, ang batas na nagre-regula sa pagbebenta, paggawa, pamamahagi at paggamit ng mga paputok at iba pang pyrotechnic devices. Patuloy naman ang paalala ng kapulisan sa publiko na iwasan ang iligal na pagbebenta at paggamit ng paputok upang matiyak ang kaligtasan ng lahat, lalo na ngayong panahon ng pagdiriwang. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.